Balik namin, boy. Naalalihan na mo. Sana naman, 2.5. May kumana. Sana na yan. Nag-stock up. Paano na yan, guys? Meron. Ito yung ayos, 2.5. Kalat ka din. Ito yung damo niya. Bus na. Naali din naman sa stock up. Oh. Ito yung isang sira. I-stock up. Okay. Mga tuwara doon mamagumaga. Oh. Oh. So, ayan mga kasingkit. Stock up na. Oh. So ano kumaro mayat hanap niya. Oo. Oo. Maga Oo, ano, kaya mo. Tapos siya, mag-twist ka mo. Oh. Di kulos. Kita mo jet pressure na. Yan mga kasingkit. Yung pressure niya mababa. Oh. Nasa 1.7 lang ata. Tapos walang lumalabas. Ayan. Try natin yung isa. Ulit. Sapong tistingan na. Sabi, hindi na dito, din tayo na. Mawag yan na mawag. So nga dahil yung gawin natin. Testing ulit yung isa. Para sigurado kasi meron isa nila. Stock up lang. Ayan guys. Parehas rin dito sa isa. Kanina maganda. Tigatawa tayo naman eh. Stock up ko. Yun. Mawawala. Meron. Ito. Ginawa na lang dito yan. Na ano niya. So kakalibrate natin ito mga kasingkit. Tapos lang sa niya eh ang namaga. Sana hindi, baka sana din bimetit ko eh. Sana din may presyo na sa eh. Alam nang mag-aabot. Namaga-abong. Nawasan ng mga. Oh. Wala ulit guys. Kanina malakas. Nag-i-stock up. Mayat at amin. Sinda mo, mayat amin. Wala.
talagang i-stop. Isuman ng kumaro. Mayat. Sa ngurmayayar. Tanong di ka na naman siya di. Ngayon din mayat simple na eh. Gusto nito ko daw eh. Try na ulit. Bali guys, yung isang ito yung gumagana lang. Siya lang yung maganda. So, yung pinakamaganda yung bugan niya. Pero yung tatlo, Isa lang yung ano, maganda. so, ito lang yung maganda na hindi ko rin. Isa lang. Tatlo lang mga kasitla. Pero power yung sasakyan. Tapos, minsan namamatay. Tapos, minsan, Tulog. parang hard starter siya. Balik ka sa mga kasitla yung kakalipit namin. Ano number? Mayat 24. Meron na 24. Agala ka ito pa. Ika ito mana lagi. Pangwarwar ka ito sakit. 14. Ang pilitang sentra. So baklasin muna namin.